Good morning, Ma'am Sachi. Happy Saturday, Ma'am Sachi. Good morning, good morning. Ayan, dito ako sa bahay mo, Ma'am Sachi. Habang wala pa tayong ibang gaanong bisita. Ayan, playing muna ako dito sa 21 minutes mo, Ma'am Sachi, 2 days ago. Naka-play ka na, Ma'am Sachi. Ayan, medyo mahaba naman yung video mo. Iwanan ko kasi magluto ako. Manay Bicol, good morning. Good morning, Manay. Sir Kadahon, good morning. Ayan, good morning, good morning. Next ko na lang kayo dito. Kita ko na lang mga bahay-bahay niyo. Ayan, isang mapagpalang umaga, Sir Kadahon. Ayan, magpirito lang ako ng ulam namin, guys, Next kita dito, Sir Kadahon, kay Ma'am Sachi. Medyo mahaba-haba yung video ni Ma'am Sachi. 23 minutes.
Damyones, good morning. Sis Bunso, good morning, good morning. Ayan, busy pa si host, nagluto. Ayan, good morning sa tanan. Maraming salamat sa inyo lahat dyan. Busy si host, nagluluto ng lalapangin. Advance, magandang umaga. Malapit na matapos si Ma'am Sachi. Mahaba yung video niya. Walang anuman po, Sir Amazing Charles. Thank you din po sa pagdalaw. Yan, silipin ko po yung bahay nyo. Idol Jutor, good morning. Alam ko, niluto mo itlog. Para mo nalaman, walang niya kahit Bones. Marites ka talaga. Itlog nga, 2. 3 pala. Tsaka sabaw. Taislaw, good morning po Taislaw. Salamat po sa patamsak.
Alam ko sila kay Carmen.
Maaga tayong gumising bukas. Ha? Mana? Doon sa cabinet meron ako nilagay doon. Doon sa dati mo lagay ng brief doon, sa may baba ng pantihan ko.
bayad, oh.
Lang. Luma. Ah. Di ba po may mga nagtatawas dyan yung sasabihin lang ang pangalan? Bakit? Matry lang sana kay iyo. Ba't di pa ba magaling? Nilalagdat pa rin po eh. Ganun pa rin yung tsura niya. Tama ko. Ang nagtatawas dito, malayo din sa amin. Hi! Kasi si Nana Odis di na rin nagtatawas. Bakit naka-face mask ka pa? Bakit naka-face mask ka pa? Ha? Nung nagpunta daw po siya ng doktor, nakaganyan siya. Kahapon pa yun. Kasama ba ito kahapon? At wala bang ano dyan? Wala bang nagtatawas dyan? Dito kasi si Nana Odis, di naman nagtatawas na binawan na ng mga anak eh. Meron, nung po, namatay na yung huli ko pinagtawasan eh. Wala na akong alam dito eh. Hindi pa rin po nakakatulog. Pasok na bukas eh, ganyan pa rin ang itsura. Natry mo na bang pausukan siya? Di pa nga, paano ba maganon ka ba? Jo? Try mo pausukan, tapos ano tawag dito? Masasakit ba yung katawan niya? Yung ano daw po niyang masakit eh. Yung batok, paulo. Naku, ipa-BP mo, Markel. Binipi naman po siya doon, normal naman. Ano gamot na iniinom niya ngayon? Ano po, ang lagtat kasi, ang ipinaano lang sa kanya, biogesic lang. Eh sabi nga niya, baka hindi na daw tumatalabang biogesic sa kanya. Kaya nga, ba't hindi mo ibalik yung gamot na ininom niya noong nakaraan, tapos ano tawag dito, suubin mo siya. Pusukan mo siya ng kinulong tubig.
May asin. Kasi mauubos na po niya yung isang banig na biogesic. Pabalik-balik lang. Kaya nga, hindi yan yan sa kanya. Biogesic kasi ano na yan. Mababang dosage na yan. Hindi na yan kaya ng mga ganyang ano. Tapos napansin po din po daw niya. Tuwing gabi lang naman daw sumusumpong ang ano niya. Kung meron sana nag-ano dyan, yung tawag dito, yung manghihilot pa sa buong katawan, mapaano siya, baka overfatigue na rin siya. Sabi ko naman po, baka kaya nga pag biglang tayo doon nahihilo, baka nga kasi kako hindi ka nakakatulog. Hindi na parang ugat. May kumikirot daw ugat sa ulo niya. Sa pamamapit kasi nila. I-try mo nga, pausukan mo nga siya, pausukan mo nga Markel. Tapos try mo uli yung gamot na tinuro ko sa inyo. Ay, buti kung nandito ka. Eh, May 10 dito, bagong dito. magtanong-tanong kayo dyan sa may gawing ibaba dyan at baka meron. Pag wala, itry mo nung dahon ng guyabano, iyan. Maghilot ka rin ng dahon ng guyabano. Yung nga, problema naman dyan sa inyo, wala kayong gaas. Yun ang kahirapan dyan sa lugar. Yun ang kahirapan dyan sa lugar niyo, wala mo lang mga panggamot-gamot na ano. Lakan mo muna daw ito sa salang konti na mainit. Hello po. Hello. Hello po. Hi. Try mo magpausok ka muna nung kinulong tubig. Tapos magpahilot ka kay Markel ng buong katawan ng wala ba kayong ipekasi kahit ipekasin dyan? Meron naman, kaso nga lang, pagka mainit yung katawan mo, basta lang mainit pag nahilot. Parang hindi lumalabas din yung pawis mo. Kaya nga, ano tawag pa, magpausok ka nga. Ba't hindi lalabas yan pag napausukan ka mamaya? Pag pinausukan ka, lalanghapin mo yung sinaw ng init nung kinulo, palagyan mo asin kay Markel. Yung pinakulong tubig. Tapos abang unti-unti mong ibubukas yung takip ng kaserola, lalanghapin mo, ibubuka mo yung bibig mo, sisimhutin mo yung init ng tubig tsaka sa bibig, papapasukin mo yung init nung kinulo. Sinita si mo nakaraan, 1 linggo na may sakit, pinauwi ko dito. O tingnan mo, maghapon lang, okay na, magaling na. Kaya hindi po pwede lahat gamot iaasa ninyo. Kailangan matuto kayo magano ng mga gamot-gamot na Kumigasa na kayo dyan. Yung daon ng guyabano, pwede rin yun. Kaya lang, wala kayong gas dyan. Wala pa kayong mabibilan dyan. Hindi mo sugas dito. Yung nakahirapan dyan sa inyo, wala man lang lahat, wala. Baka nga di lang tumatalab sa akin yung biogesic. Ibalik mo nga doon sa gamot na tinuro ko nga sa'yo. Pagka suob mo mamaya, uminom ka nun. Pero kaninang Marco, okay na yung temperature mo. Normal na eh. Baka kasi yan nagtatanong mo pa kasi. Baka naka-electric pa, nakakumot ka pa. Markel, tawag dito. Magtingin ka dyan ng Kung sana may nabibilan ng gas dyan, yung dahon ng guyabano, pwede rin yun. Ilot mo sa kanya kasi baka sobrang lamig yung ng katawan niya. Gas, may kabig gas. Hindi ko alam.
Kung may mabibili ka sanang gas dyan, tas manguha ka na daw ng guyabano, yung mura, mga 100 nun, tas lamasin mo sa gas, konti lang ang gas, saka mo hilot sa buong katawan niya. Mula sa ulo hanggang paa. Tas saka mo siya painumin ng gamot na tinuro ko sa inyo. Tingnan mo, magigisawan yan, magiginhawangan yan. Tama. Iya ka. Nakatis na mag-iit. Ayusin mo yan na pag nagpausok ka ha. Yung pinuro ko sa'yo, ibubuka mo yung bibig mo, lalanghatin mo yung init ng singaw ng pinupulot. Kasi sinutin mo. Pagkakagyan mo siya na isang natin. Tapos ang gawin mo, yan. Diba yung t-shirt mo? Ituyangan mo yun para yung init. Pumasok sa loob ng katawan mo. Kaya nga, try mo muna yung pinakulo na yun. Ano siya? Makalusukan. Kaya nga, try mo na yung pinakulo na yan. Tuloy-tuloy mo lang yung gamot mo sa infeksyon. Tapos pagka napausukan mo siya mamaya, ano oras ba siya ng digestive niya? Ganyan, hindi ko kayang katalag sa kanya dahil yung digestive ano na lang yan, halos pang bata na lang yan. Kasi sige kasi mo ano nakaraan, alos nung dumating dito, inulit dito ni Amis, hanggang sa Mariliwa, umiiyak na pagdating dito. Inilot ko muna yung buong katawan, saka ko ngayon pinausukan. Ininom ko ng gamot. Yung gamot ko yun. Nabukasan, okay na. Yung ang natira na lang sa kanya, ubo. Wala yung mga sakit katawan sa kanya, bulak nila, wala. Tingnan naman yung dugo niya kahapon, okay naman yung dugo niya, di ba? Normal naman.
Maraming na-disgrasya dyan sa program na yan. Tanong mo ka lang sila kung walang lalabas na ano ha, yung makikinig ka ng gusto. Siyempre, yung aso. Bali kung malapit kayo dito. Bali kung malapit kayo dito, kung ganyan kilayo-layo ninyo. Basta hanggat mainit yung ano mag-care, kahit mga 10 minutes, mga gano'n. Tapos yung ano, yung damit niya, itataas mo yung t-shirt mo yan para yung init papasok sa loob ng katawan mo yan. Tapos bubuka mo yung bibig mo, lalanghapin mo, pasinghot yung ano, pati yung ilong. Huwag masyadong mataas yan ang upuan mo para yung singaw ng init. Maano sa'yo kailangan upuan sa pagbuga na ano. Hello. Ano yan? Ah.